Good morning mga gagamblers. Bali dito tayo ngayon sa sa season 5 ng Spider Tournament. At to si Kamendo kasama ko ngayon, no. At wag po natin sana kalimutan mag-subscribe kay Tatay Mendo, tsaka paki-subscribe na rin po sana yung Gagamblers TV. And God bless and enjoy lang po sana natin. Ayun na mga kamba, magandang araw mga kamba. Mag-unboxing tayo ng Tagalog Isabela ngayon. Yung isang kulay, kaya hindi siya quality lang siya. Ayan. Shoutout muna kay Sir Alan Alcansi ng Lipa Batangas, kay Lito Balita ng Lipa Batangas, kay Jumar Balita. Yan, shoutout sa inyo dyan mga kagamba. Panoorin nyo ito unboxing natin. Matagal bago tayo magkaroon ng Tagalog. Napahirapan ng supply, panay daw ulan, pati samon nawawala. Kaya ayan, napanoorin nyo mga kamba. Unboxing tayo ng Tagalog, ha. Ayan, tingnan natin Tagalog. Yun, oh. Unang bukas pa lang yan, oh. Right, puro kanya ng kulay niyan, ha. Huwag na kayo mamili ng kulay. Kung gusto niyang itim, mas bati na lang. Puro kanya ng kulay. Matatapang naman ganyang kulay, mistiso. Yan ang unboxing nating Tagalog. Hindi siya quality kasi quality lang siya. Ayan. Nauubos yung pa ako ng parang. Ibig sabihin may ibang pinadala niya. May maririnig niya. Sabi niya pinagdududahan mo siya, eh. Totoo naman. Sabi niya, ayan. Ganda ng gagamba. Maganda ba yan? Aba, ganda ng kulay, isa. Ayan. Huwag na kayo mamili ng kulay, kasi bawal ang maarte rito sa gagamba ngayon kasi napakahirap ng gagamba ngayon. Yan. Kung gusto lang may pambinta ka para sa bata, yan. Yung ganyang klaseng Tagalog. Pwede rin sa matanda. Pwede na ibenta sa matanda, huwag lang maarting matanda. Kasi pag maarting matanda, pangit. Pagka hindi maarte, gwapo. Kaya gumaganda siya. Yan, oh. Next. Another one. Ayan ang Tagalog ng Isabela. Ayan. Alright, wala nang ngayon, wala nang Nueva Ecija, wala nang Gabaldon, wala nang Pangasinan. Puro Isabela, puro mga Ilocano ito, kaya matipid din pati kagat ito. Pag yan ang nilaban mo, bugbog sarado siya. Matipid kumagat eh. Matipid kumagat yan. Next. Sasalin na lang yan, ano. Salin ko doon sa lagayan ko doon. Para hindi bulok. Ayan. Ganyan na talaga Tagalog natin, ha. Walang pagbabago, ha. Quality siya. Ayan. Huwag na kayo maghanap ng quality. Sobra na yan. Sobra na kayo. Yeah. Sabi niya kanina, bukunta na raw siya. Andun pa lang sa text ko na siya. Hindi, magpo-confirm pa sa akin niya. Ngayon, ayos Para sigurado. Pero nandyan na yun. Parang parehas ang laman, ano? Wow! Gagamba. Yan, gagamba talaga siya. Pa-extray natin yung pugi doon sa ilalim. Yan. Pangit na. Na-press kwan siya, pre, ay kinalbos eh. Ba't yata dikit siya ng dikit sa akin ngayon, pre? Ito, ganda ng laman ito. Puro good. Walang reject. Right, next. Haba niyang upload mo na yan. Hindi naman. Kasi lang yan. Kasama si Pugi, oh. Pugi! Ay, ito mo si Pugi. Mukha siyang aswang, eh. Ayan. Oo, nakatingin naman si Hotdog. Ay! Hotdog, ikaw talaga,
anak ng Nangarin nyo, kumakarin nyo ko agad yan eh. ewan ko ba, ginagawa tayong alila ng mga aso natin. Oo. Tiga-takot ng pupo. Pagkakain, namimili pa yan. Tiga-takot ng papa. Oo, sabi niya, Boji, ayoko yan, di masarap. Tiga-ugas ang pipi. Yung isa ko, ano na, magana yung pipay niya at may re-reglahin na siya. Nako. Pagka may regla, hindi ka pwede rito sa akin, sabi ko. Oo, diba? Next. Eh, parehas babae yun. May tagabantay ng unboxing, oh. Ayan, oh. Ano yung gamit ko? Pogi. Bagong gupit ka, Pogi. Talaga, nalagiging ano, dati naaway mo ako, ha? Wow! Magaganda naman, oh. Ganda ng ano nito, gupit to. Quality, oh. Sino ba gumupit ito? Pwede barbero. Ako. Saka yung mga anak ko pinaglaruan. Kaya pala ganyan. Pinaglaruan. Pinaglaruan lang. Ayan, oh. May presyo na rin Tagalog natin ngayon, ha? Hindi ba? Ha? Alas 10 na ba? So, nagulat nga ako ng aga mo. Sabi ko ng traffic eh. Pag traffic man, pag traffic, ito ganun talaga. Ay, gano'n, nabuti ng hapon. Ayan, oh. Ganda ng quality, oh. Ang ganda na, quality pa. Mulang kaya, itong... Yogi, wala na rin parating ah. Wala na, mag-November na eh. Pahinga na tayo dyan. Sila lang, bawal sa atin magpahinga pre, wala tayong kakainin. Yun lang, walang may bili ng Milo. May luto. May luto. Okay, next. Ilan libo to? 45. Ba, 45 pala. Konti lang eh. Kakaunti eh. Minsan-minsan na yun eh, wala namang bukas. Di ganun din yun, parang dalawang... Oo, ayan o, ayan o, ayan o, ayan o, ayan. Sabi niya siguro Ganda. marami na. Ayan, alright. Marami ito, kaya sa iba ko naman padadala itong daling ito. Sa akin yung 25. Talagay ko wala talagang kahapre. Bakit? Eh, pang ilawan, dinala na eh. Sabi lang yung pinadala sa iba yun. Pinadala sa special price yun. My goodness. Ang hotdog. Hotdog. Next. Ang hotdog. Actually, Next. ano, yung mga special. Next. Di ba kunin mo ngayon, 10 lang naman, di ba? 10. Ang naganda ka sa nagamba, parang... Kunin ko nga lahat na ito eh. Tapos ipasa mo kay Wendy. Mas mataas na. Wag, hindi tayo ganun. Huwag naman ganun. Ganun. Baka tubuhan tayo ng bukol kung saan-saan. Si Ogie mahilig eh. Mang kanor yan eh. Si Mang Kanor, tingnan mo mukha ng titi. Mang kanor yan eh. Hajug! Next. Siyempre, pusa. Alis ka dyan. Parang palahigo yung ating ko. Alis ka dyan, Lit. Alis ka dyan. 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 Na, parang si Carda. Garfield Hindi yan ko eh. matanggap na walang gagamba ngayon. Abukas oh. Wow! 6 kilig umaapa. Oh, yun oh. Ganda oh. Tabi mo yan. Tabi mo yan. Tabi. Special price. Yan, may patandaan. Special price. Garfield, you're so lungkot-lungkot. Nalaglag pa. Buhay pa. Opo. Ayan. Alright. So yan mga kamba. Unboxing natin 4,000 gagamba. Alright. Mga kabalato, so dito po tayo ngayon, no? Kasama po natin si Tatay Mendo. Huwag niyo pong kalimutan na i-like siya and i-subscribe ang YouTube channel niya. And syempre, huwag niyo na rin po kalimutan ang ating YouTube channel. Paki-support po ang lahat na nagbablog. So yun lang po mga kabaleta. Good luck sa aming lahat. Bye! Hi! Subscribe po kay Tatay Mendo. Like and share po. Bye!